FM Radyo Pangasinan WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Anto ka may reklamo, Agdenter sa ayuda, me! Tagalay problema balay be. Naugip si Mayor. agila mapaga, nasay daluman nyo'y wadyala. Radyo tayo! Iradyo tayo! Iradyo tayo! Kaibay Dennis Mujarez, Timog Pangasinan, Dennis Mujarez. su pangyanap, solusyon tantulong, at saray kabaluyan tayo nalalamas. Inarapas sa Mayor. Iradyo tayo. Didili-diliin day papilditan at barangay. Makapasyudot ira! Iradyo tayo! Ay, may sulit kami at tanintar. Apay-apay aglaman. Maninap kami lamaong. Iradyo tayo! Anto ka may reklamo, Iradyo tayo! Iradyo tayo! Sabado, Jad Radyo Pangasinan, paborito! Iradyo tayo. Iradyo tayo! Iradyo tayo! Radyo tayo! Radyo tayo! Radyo tayo! Maabig ang araman sige namin mga kapaborito. Ipaparuntal tayo sa sakay special edition na sa iradyo tayo. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo Dennis Mujarez. Nakaulop na nakanta ba yun sayan na ngaron. Yung magiparuntal na sa balita issue ng komentaryo. Amigo yo, yes, taray matuan, liknaay balay. Yes. Liknaay balay, ang gadnatan, amigo yo, RJB Jimenez at your service, always. Tan siyempre sa magtarelingkor, magtarelin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre kaulop kanta ba team at technical side. Sa Ridwaran Pogi, sa The Faithful One, Manangarulawa si Engineer Richard Olanday. Tan si Engineer Dennis Gestoni Palaganas. Si kapaboritong Dennis Mujarez, wadman natan at Bali na Swal. Akuntan kapaborito Yes, Jay. yes, yes. Tawala may issue natan ditan. Ay kukulya out natan o dino akuntan mo ipipilit or walang talaga tutuntunan dan lay o kasi sa tapat natan natatang tanagagig wala man supimaway yung desisyon. Yan inar at walay gangan manlapod sa DILG Secretary. Yes. Unak tula bilang acting mayor so vice mayor nasay Bali Naswal. Yes, actually, non-oath of office. Oh. Niman, si Vice Mayor Arsinue, Mm. at harapan na DILG. At siguro anggad nagugunuyan at nakabat ng sitwasyon nantigawan mo at legal moves na sa illegal team na Mayor Dong Kalugay. Nanunutan mo kapaborito Joseph nang pa-press conference rad sa may imbanag iran agaw kasumpala niya wala sa suspensyon. Yan ang lapuod ombudsman. Kinan na Mayor Dong Kalugay. At sa kwanto may abogado na legal team ng Mayor Dong Kalugay na person of Attorney Morales at sa mayor at protektaan na lay kwanto. Because of that resolution na sa Commission on Election, ya ang gapo sudupag niya na suspende. Elected officials, mayor, gobernador o anto kamanditan niya wala dutang natan, ya say at elected kapaborito Joseph. Kanya sa tapat natan. Yes. No kasi at wala so naantoy say na COMELEC. Napud anta tayo ya da sara yang kaplasan at amin. Yakiwas kurang natan at under control na sa Commission on Election nitan. Katutan sa balbalag itapat natan legal question actually kapaborito RJ. Yes, yes. No man bilang sipay makapanyarid sa riyan panaon sa DILG, sa ombudsman o dino sa COMELEC. Kasi nanunutan nyo wala man so gangan at sa may gobernador na sa probinsya Cebu. Si Governor Gwen Garcia. Si katumat sususpindian da. Balat ang gadsaren kaplasan agtutan tutuntunan, agtutan bibirbiran.
taala garandani ang gadsaren kaplasan. So, amay komento na sa Commission on Elections. Sumapa naglabat la siren. Yo dyan sa unya era na tungtungan, Comelec sa makapanyari. Comelec. O, kanya nang gadagunin, kabatan tayo no kasi wala so si Abubon na sa Comelec agawan na impampasamba na sa DILG si Vice Mayor Arsinue bilang acting mayor natan na Baloy Naswal. Atan subalag ya question mark. Yes. At saraya na kaplasan. Kasi no man bilang umpaway at ating tanagagik yung kapuni abulin na sa Commission on Elections adi anto may tawag dad saman ya walay termino to man kapaborito ajay you have singa in-encroach mo o inoverpoweran mo may sakriya departamento ya sikati makan control at saren panaon. Yes, oo. Mm. Kanya naalagaran tayo ang gadaguno yan at no nakontakti mo sa DILG, yan nalan tayo opinion. Nanti ang ibasi anda. Nga sa niya agawan kurang kudang ya impan oath of office na Vice Mayor bilang acting mayor na Sol Pangasinan the person of Vice Mayor Arsinue. Yes. So, ang pupatang atatang tanagagik subangan na politika, dyan luyag tayo Pangasinan for the remaining 2 days na batla. At wala mo't rin ang kakamahit kapaborito ajay, linuwan timat ya atatang tanagagik ka. Wala rin ang kakamahit natan na sa Rinandroman Balay, ya wala kuno so iiter na ayuda, wala kuno iiter ayuda, nan Governor Amado Pogi ay Espino III. I-clarify mila batya kapaborito ajay, mga kapaborito, ya angga po suuntan ya nagagawa at sarian kaplasan. In fact, wala man sa statement to ng Governor Amado Pogi I. Espino III ni paakaradsatan that parangal midsi kaya tatang tanagagi itan ya appeal mensahe ng Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan, para maliwanag po ang lahat. Huwag po kayong maniniwala sa walang tigil na pinapakalat na kasinungalingan. Na ako raw po ay nagpapatawag sa iba't ibang lugar sa ating probinsya para mamahagi ng ayuda. Wala po itong katotohanan. Malinaw po ang motibo. Guluhin at linlangin ang mga tao para magalit sa akin. Sa totoo lang po, sila ang walang tigil sa pamimigay ng pera. Mga kababayan, sa Lunes, May 12, malinaw po ang hamon. Pipiliin ba ninyong ituloy ang mga nangyayari hanggang ngayon sa probinsya o ibalikan dati? Pipiliin ba ninyo ang serbisyong lumilitaw lang tuwing eleksyon o ang serbisyong tuloy-tuloy at ramdam sa buong lalawigan? Pipiliin ba ninyo ang mga gumagamit ng pera at kapangyarihan para manakot nang hindi nila kakampi para sa pilitang iboto ang di nyo gusto? Mahirap po talaga, pero wag po kayong matakot. Wala pong makakaalam kung sino ang inyong pipiliin. Pinagbigyan ko po ang inyong kahilingan, mga minamahal kong kababayan, na tumakbo akong muli. Kaya ang laban ko pong ito ay laban nating lahat. Kung tayo po ay magsama-sama, kaya nating ibalik muli na tinitingala ang Pangasinan, hindi lang sa Riyon 1, kung hindi sa buong bansa. At kung tayo ay magsama-sama, ibabalik natin ang tunay at tapat na serbisyo at respeto sa ating mga kababayan at ibalik natin ang sigla at dangal sa ating mahal na lalawigan. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong tiwala at suporta. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Pangasinan, at pagpalain po tayo lahat ng Diyos. Maraming salamat po. Sikatutan na tatang tanagagik susamay mensahe ng Governor Amado Pogi I. Espino III. Yajad saren kaplasan at tayo atatang tanagagik manatalo na. Manatalo na the Saray Survey si Gov Pogi. Jad sa may Serbisyong Pilipinas 2025 online survey results at atong tanagagi. Ito na, wala bitlam yan ang pa-survey. Yes. Diwan singa Sara may survey ya arom, ya sorbites. Sorbites. Ay, mayroon talaga yan. Ito, meron talaga ulitin to. mo, ulitin mo. Serbisyong Pilipinas online survey results 2025. Ang boto ng mamamayan, tibay ng liderato. Sikatutan so sa may babaga na sa Serbisyong Pilipinas. Yasay top bets governor and congressman niya inlista da atatang tanagagig. Sa top bets governor and congressman at luyag tayon Pangasinan.
At luyag tayo Pangasinan. Say top bet governor na say luyag na Pangasinan, Espino Amado III na Abante Pangasinan Ilocano. Mabata-batar itan natatang tanagagig. Sikatutan sa Pinmaway, at saya so online survey result na sa Serbisyong Pilipinas 2025. Jad Sara may congressman, Bitlan Kulabat, kapaborito RJ. Yes, go ahead. Jad first district, siyempre unopposed. Arthur Napikalaban Celeste. to. Watan, Unopposed. given latan. Given latan. Analo la. Hanggang ibuto to labas sa sarili to, analo la. And jad segundo distrito, Pimawait sa man so resulta na survey, aman so kaplasan, biya kayrong natan. Si Mark Kuwangko at tatang tanagagik na NPC. Jad third district, given mo, Rachel Baby Arenas. Wala kalaban to, Nalakas. pero siyempre singa kyan Gibbon. Given mo. Pero siyempre maximum so kalaban to, pero si Katip Pimaway. Si Kasi Katip former Pimaway. congressman mo may kalaban to. Oo, si Ken. Generoso Tulagan. Generoso Tulagan. Okay. Yan. Fourth district. Fourth district, of course, Manay Gina de Venecia. Ay, Gina G. Jad fifth district, Oh. masusurpresa kayo. Kasi iba ang incumbent ngayon. Pero ang lumabas sa survey at atang tanagagik, si Del Prado Franco, independent candidate Uy. ditan at 5th district. Totoo? Yes. According to the survey, online survey result na sa Serbisyong Pilipinas 2025. Jad 6th district, sa Kaplusan, si Premisias Agabas Len na lakas. Oh. So si Katuya tatang tanagagik simparuntal miran resulta nasa Serbisyong Pilipinas 2025 online survey result. Na-check yutan. Social media, that Facebook at atong tanagagik. Ya si Katuya, so Pimaway, at saya so survey da. Aglapang kalawan, sa may pakabitlam na ngaran former Governor Pogi Espino, yang manatalunad Pangasinan. Wayakin bakit kuha mo? Nabandag mo labat sa ramay ramay di malaniranago. Yan ang gawa na sa motorcade. Ay, Sa iluyag na imbagabagam. Pangasinan. Yes. Ay, imbaga subagok. Sang kaneng mo. So sa may uyag na saray totoo. Aliwalabat ya uyag with tipak, with amay indanday sa niya okay. Singa amay jad amay sinyalis dalabat, ibabagadad man nalikas mo no nasalita dalabat. Agmika pulyanan. Gobpogi kwanda? Singa si Mrs. K. Si Mrs. K akakis ni. Di tanad Ya pitalaran to yan aneng. Si abayag la. Gobpogi. Pitalaran ton talaga. Yan anong nang to di malan so sa may motorcade naggopogi di tanad kalasyaw alay likat to. Alay likat to at atin tanagagi. Yaman celebrate pa ni Mat na birthday to kayan malikat. So pan birthday to ng Mrs. K kumusta kita at bali na kalasyaw. Kanyan na aya at ipapasabi day liknaan da. Matuan liknaan. Ya saratan at agla na para kapaborito Joseph. Kanyan walara so unlulutaw natan unlulusa. Iran na pamapalikdo. Pian pabarungan so saray totoo at kinan governor o former governor Pogi. Diba? Singasatan ay so ibabagadaya ay ni mantalarang kitanta wala so sabin na ayuda or pakurong kwa mula. Ya malapod si Pogi nilinaw na former governor Pogi ta. Yes. Amen parengal tanan ni man. Kasi anta to tana nalilik na to. Susap sa pampyugagap na saray tagad Pangasinan yung pawil sudangalad Pangasinan, Yes. di ba? Di ba? Ano yun? Mayroong kabuuan yun eh. Oo. Ibalik ang Sigla ano yun? at dangal yun. ng Pangasinan. Sikatutan Sikatutan so uyagdag. uyag nasaray totoo. Ipawil tayo so sa may sigla at dangal ng Pangasinan. Yasay kwanda ni atatong tanagagik, mampili tayo na sa may leader na may tunay at tapat na serbisyo. At ito na yun. Yung mga, Yan yung liknaan. Oo. Nasaro ang balay at atang tanagagi. Oo. Agmitan na para. Tas sikatutan so isa ipapa sabidan nainayod si kami at atong tanagagi. Kagauntan ka paborito. Yes, Ajay, yes. ha? Kanya na atan so liknaan da at sikatutan so sa may ilaluan na sa rekaraklan yamansan siya. Anggad na sabi so sa Mayo aduse. Kanya na anggad sarian kaplasan balat. Antay lata na tatang tanagagik no unyaran bakal dakol irai stratehiya ya gawon nagkalalo na sari kalaban
mangawara na anto kaman iratan ya estratehiya ya pampaugas da at sa mi kalaban da tapyan jaruntan at nayari na baliktad da so desisyon Wala lara tay harassment, panagtagtakot, di ba? Kanyan na nusipaman so wala kapupusuan nyo yung ibuto, sakderan nyo la, palitan nyo la, nating tanagagik. Wala raman sunawat yun na kwarta, okay labatan, pero ame kursunada yo si katoy ibuto yo. Ta ulit-uliton mo ng kapaborito Joseph. Yan lunis la sa eleksyon. Aya ang gapoy makaantan balot. No supay ibuto yo si kayo labat. Sumakanta. Yadili, sumakanta. Yes. Si katutan, sukatuan ng satan. Kaya na kayo natatakot, kayo mapaga. Yan naman bilang at ibagadad si kayo, manumpal ka kanyo. Kwandad si kayo, ay kayo manisyan satan. Tawalaray aganayari sa may ang ibagad si kayo, wabmanad presento loob-loob di manyap, nang to kayo ng buboto, sandi. Aganayari tan, sebulitan. Ha? Kaya sami kwa mo lang ti kapaborito Ajay, Udsaren kaplasan, they will employ all means. Tapyan na baliktad daso desisyon na sari totoo, which I believe, agdamot la ay i-allow yan na baliktad ni. Ngon, saan na nga pula? Kapan desisyon lara eh. Kapan desisyon lara. Dasara yung kaplasan. Kanyan na tayo nalikas na ni resulta eleksyon. So tuwan na may panangaro na saray kabaluyan at sara may tutuon deserving talagan manserbi. Aliwan lapod kwarta. Oo. Kanyan iwasan tila rarata natatang tanagagik nagkalalo tayo panagtaktakot ni singasayay. Sa kaya vlogger akar na Pangasinan akaawat na panagtaktakot at atang tanagagik. Si Akar? Oo. Parang nakikita ko yan. Sa kwanto jay, pinawitan day sulat. Akar na Pangasinan. Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. May oras ka din. Wag na kayo mag-employ ng mga ganyang panagtaktakot at atong tanagagik. Kasi, let the people decide. Let the people decide. Sa ikwantuman lang tiyatatong tanagagik, wala i-share ko labat ka paborito Ajay. Kasumsumpal na sa may conclave, di ba? Akapan pilitilan na balon Santo Papa. Antam so, wala abasa kaya sa ikwanto, we can learn as Filipino voters from the papal conclave. Antura man so wala inasulten aral. Antura man so naasulten naasulten aral yan yarin i-apply tayo at saya sa arapan ng eleksyon. One is discernment process. Anto sa ginawa na sa may cardinals. Inaral dan maong in-evaluate dan maong so potential na sa may cardinals. No sipat si karasumanapag ya magmalo ya Pope through reflection and dialogue. Si katimat ya Filipino voters must thoughtfully assess each candidate's platforms, qualifications, and character. Si katuta si babagate naynay. Aral yo sa plataforma, aral yo sa qualification, tan character na sara to yung tatagam ya kandidato. From there, nag-gates yun na siya pa sumanapagya manulay at sikatayo sa loob na taloy taon. Another one, prayer and spiritual guidance ka paborito Ajay. The conclave is grounded in prayer. Natan, si katimat, we too can seek God's guidance in choosing leaders who uphold truth, justice, and the common good. Importante tan. Mampili tayo na sara may leader antade mangibagay katuan. Truth, aliwaran matila. Tano sa tay leader titilan to kayo tatong tanagagik sa kabalik santutan, walay iyaamot tod si katayo. Walay gagaon ton aliwa. Kanyan man titila. So, importante, may leader can uphold truth, justice, and common good. Sa mikatlo, yan rin pagkaaralan tayo, pagkaasulan tayo na kakabatan, kapaborito Ajay. Assess the candidate's values and character. Sekwanda, cardinals look for integrity and spiritual depth. Likewise, si katiran Pilipino kumon, we should look beyond popularity and promises. Focusing on a candidate's track record and moral values. Yun.
Importante po yan. Ah? Dahil pagkawala sa kanila yan, magagawa nila? Popularidad lang? Ano? Yes. Ay, socialist triangle. So we should not rely on the popularity at saka sa mga pormisa, pangako Ay. ng mga kandidato. What we should look for them yung mga kanilang track record at moral values. Track record at moral values. Next thing, niyarin pagkaasulan tayo ng kakabatan, seek the common good, not personal gain. Diyan sa may conclave, the conclave aims for what's best for the whole church. Noon to'y makanupugan, panmaungan na sa intiron simbahan. We must also vote as Filipinos with the nation's welfare in mind, not for selfish or regional interest. Anto'y gabay ito ni Bagatan. First and foremost, sa consideration tayo, aman so kan amay noon to'y panmaungan na sa bansa tayon Pilipinas ed sayay nagawan eleksyon ya sikatutan so ninunot mat nasa ramay cardinals noon to'y man panmaungan na intiron simbahan aliwan panmaungan da aliwan amay panmaungan na say lahi da hindi kundi noon to'y panmaungan na intiron simbahan. In the same manner, untan kumonsununutan tayo, no antoy panmaungan na sa bansa tayong Pilipinas. Aguntan ka paborito, Oo, yes. Oo. Dapat yun ang palagi nating isipin. Yung pagsisilbihan tayo, hindi yung siyang pagsisilbihan. Correct. May parad kapakanan na balang sinansakay. Yan po yung talagang importante dyan. In short, serbisyo. Yun. Serbisyo. Serbisyo. Joseph. Serbisyo, hindi ayuda. Yes. Yan ang kailangan Hindi natin, pera, mga kapaborito. serbisyo. Anong gusto nyo? Yung ngayon lang kayo kilala. Na walang serbisyo. Yung may serbisyo na talagang kahit anong panahon nandyan. Yan. Na pwede ninyong makita, pwede ninyong makaulayaw, pwedeng ang magbigay sa inyo ng kukulang serbisyo. Yan. Yun. Gaya ng sinasabi natin lagi kapaborito, RJ, yung ayuda is good only for one day. Oo, tama. Isang araw lang yan. Pagkatapos ng isang araw, ano nang susunod? Daily ba na binibigyan kayo ng ayuda? Hindi. Pero kung binibigyan kayo ng tamang serbisyo, matatanggap nyo yung benefit ng magandang serbisyo, daily yan, kapaborito, Ajay. Gauntan. Another one, conscience voting. Ay, konsensya. Yun. Di ba, sekunda, mahirap labanan ng konsensya. Ako ang yung konsensya, di ba? Oo, Meron yung ganon, yes. meron yung ganong ads yung nun. kontrahin yung konsensya nyo dahil nakatok kayo. Aking kamo. Inenay mo sang kanunog. Ay, ag ka makaugip. Yun. Correct. Oo. The secret ballot respects its cardinal's conscience. As voters, tayo na mga Pilipino, we should also vote freely and honestly, rejecting pressure, manipulation, or vote buying. Dapat nung butos tayo with our own free will, antuman so talagan walad kapuspuso an tayo. Honestly, and we should reject pressure, ag tayo papi-pressure at supamanya kandidato, ag tayo may i-manipulate na kayo, i-kontrolan da, so galaw yu at atong tanang ganayaritan. Agauntan ka paborito, Yes. Because if they manipulate you, sakita na desisyon tayo. yes, Itortila da sa may dugan to. Tutan so napaglabat, yagawan tiran butante. yes. Nung i-manipulate na kayo, then you have lost your freedom. Oo, nga po. Kaya manalagar nag-ialaw. kay taloy to ang lamot. Yes. Di ba? Insan atan sa vote buying. Okay? And the last one, responsibility and accountability. Electing a pope is sacred, is a sacred duty for cardinals. Para sa tayo, our votes too carries great responsibility because it is our way of shaping the nation's future with integrity and hope. Malinlinaw itan at atang tanagagig. Sekunda man lante, the ball is in our hands. Yun. This Nasa kamay coming natin. Monday. The future of this country is in our hands. Nasa kamay natin. Yes.
and we exercise that freedom, we exercise that right every after 3 years. Oh, madalang Kaya natin nagkala i-exercise yan. sasayangan. Yes. Paper diyan. Make Ay, the most socialist. of it. Yes. Ha? Dahil yung pagbabawi, 3 years yan. Pagka naalingo kayo lamat. Yes. Kanyan na pagnunutan nyo lang maong. Oh. Dwaran ugip labat la, tatang tanagagik. Man desisyon tila. Yes. So ito ipapaalala lang natin, mga kapaborito discern before you vote. Tignan nyo maigi bago kayo bumuto. Pag-aralan nyo kung sino yung mga kandidatong karapat-dapat before you vote. Secondly, magdasal po kayo. Before you go to the voting centers, magdasal po kayo. Paggising nyo sa umaga, magdasal na kayo. That you will be guided accordingly by the Holy Spirit. Oh, yan. Yan. Pangatlo, assess the candidates. Evaluate nyo sila. Alam ko this time, na-evaluate na ninyo sila. And you have already made up your mind kung sino ang dapat nyong iboto by Monday. Okay. So yan. So kita-kits tayo sa Monday. Oo. Paborito, Joseph. Yes, kita-kits tayo. Ano tayo, blow by blow. Dagdag ko lang tong last two. Seek common good, not personal gain. Tama naman. Seek common good. Nanti pan maongan nakaraklan. Aliwan pan maongan mo labat. Agkamasig blot. Nunot mo so pan maongan nakaraklan. Aliwan sarilim lambangat. And the last one, vote with conscience. Yun ang pinaka-importante dyan. Vote with conscience. Para natolerete na mayroon pa kalabay konsensya. Yes. Kalaban mo tanyang gadbilay mo. Ito, para madali po para sa inyo, ito po yung sasabihin namin na gabay para sa pagdating nyo sa mga voting centers, hindi na po kayo malilito. Ito po yung paggabay sa paggawa ng listahan ng mga ibuboto sa halalan 2025. Sa national level, pipili po tayo ng 12 senador at isang party list group. Siyempre, para hindi kayo malito, magbilang lang kayo ng 1, 2, 3. Yon. At nasa likod yung party list Yes. ng balota. Unahin na ninyo. 1, 2, 3. Ayun, para mabilis. Sa local level, pipili tayo ng isang kinatawan ng distrito. Ito yung congressman, isang gobernador, iisa lang ang pipiliin natin. Kaya we should look for the number 1. Kapaborito Ajay, Yes, hanapin yes. natin yung number 1. Dahil isa lang. Na the best na Ang gobernador pipiliin na natin. pipiliin Ilan natin. silang kandidato, pero isa lang. Siyempre. Isa lang. Tapos mayor na. Hindi board member pa. Isang vice gobernador. Oo. At yung mga miyembro ng sangguniang panlalawigan. Okay? In every district, tig-dalawa yan. Or may 3 pa na naglalaban pero 2 lang po in every district na sangguniang panlalawigan members. Saguntan ka pa, Yes. Dito sa ating lalawigan ng Pangasinan yan, Sa mga municipal level, sa city level, isang mayor, isang vice mayor, at mga miyembro ng sangguniang panglungsod bayan. Pag panglungsod, pag city, 10. 10. Sa pagbayan, mga 8 municipal, lang. 8 lang. Yun. So malinaw yan, Tatandahan nyo po yun. Huwag nyo pong kalilimutan para hindi kayo maratel pagdating nyo sa mga voting precinct. I encourage you even na ngayon pa lang gumawa na kayo ng listahan nyo. Yun. Para yung numero lang, alam na ninyo. Numero lang. Shade lang naman yan Numero Madaling lang. bumoto ngayon. Kaya ito tatandahan natin ultimately, gusto kong basahin itong mensahe ni former Mayor Brian Lim. Napakaganda. Ultimately, it is the Lord Almighty who is the only measure of our time on earth. So let us continue to fight the good fight, to do all deeds in His name, to live to His will, things we cannot control, to never give up in the pursuit of what is just, right, and moral, and to do everything with humility. Sana ma-employ natin yan sa ating pagbuto sa Lunes sa mangyayaring magaganap na eleksyon. Ayun. So, magdasal po na tayo na manatiling tahimik ng ating bayan. Ayan. Okay. So, yun po, naparating po namin sa inyo kahit 30 minuto lang. Yes. Ang reminders para po sa ating mga botante because by tomorrow, Sunday, pahinga. And then on Monday,
balik po tayo, but we will be on live coverage. Ihatid po namin sa inyo yung pong Mga kaganapan. kaganapan sa Yeah. field, kung ano na ang resulta at nagaganap sa mga iba't ibang voting precinct sa lalawigan po natin ng Pangasinan. Sa ngalan po ng ating kapaboritong Dennis Mojares, sa iradyo tayo at sayan ngaram, akalo pa kantabay lang mula sa magturiran kapaborito at lik na ibalay. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kantabay team on the technical side, sa imanang lawas the faithful one, Engineer Richard Olanday, tan si Engineer Dennis Justoni Palaganas. So bumoto ng tama mga kapaborito ha, ayon sa ating konsensya. Sige po, dito lamang sa DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bali-bali rin tugdugan da jay. Mandangal pa si rin.